Hello everyone! Welcome or welcome back here on my channel. This is me once again, Teacher Jinjin, your virtual teacher here on YouTube. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, gumagawa ako ng mga Tagalog tutorial videos mula grade 7 hanggang grade 11. Kung interesado ka, please like, subscribe at i-click mo na rin ang notification bell para ma-notify ka kapag may bago akong upload na video. Magandang araw mga minamahal kong grade 9 students Nandito na tayo ngayon sa pinakalas na part ng inyong module Week 10 or di ko alam kung week 10 ba to or week 9 So meron tayong learning task number 1 dito Complete the table using the function of x Meron tayong table dito tapos iko-complete natin itong table Meron tayong quadratic function dito na f of x equals 3x squared minus 4 So pinalitan ko yung given ha para makuha natin yung f of x, yung f of x kasi is the same din siya sa y. So, y is equal to 3x squared minus 4. Ngayon, para makuha natin yung value ng f of x dito, i-substitute lang natin yung value ng x dito sa equation. So, ganun lang siya kasimple. Dito tayo sa when x is equal to negative 3, then that is y is equal to 3 times negative 3 squared minus 4. Then, y is equal to yung may exponent muna, 3 times negative 3 times negative 3 equals 9 minus 4. y equals 3 times 9 equals 27 minus 4. And, 27 minus 4 is equal to 23. So, when x equals negative 3, ang value ng f of x ay 23. Okay? Next, when x equals negative 2, naman. That is y equals 3 times negative 2 is squared minus 4. y equals 3 times negative 2 times negative 2 equals 4 minus 4. And y is equal to 3 times 4 equals 12 minus 4. y is equal to 12 minus 4 is equal to positive 8. So, ang value ng f of x is positive 8 kapag ang x is negative 2. So, ganoon lang siya, simple. Next, when x equals negative 1 naman. So, y is equal to 3 times negative 1 is squared minus 4. Yung may exponent muna. So, 3 times negative 1 is squared is equal to positive 1 minus 4. y is equal to 3 times 1 is equal to 3. Minus 4. And then, 3 minus 4. Keep change, change tayo. So, that is, keep natin yung 3. Change natin yung subtraction sa addition. Change natin yung positive 4 sa negative 4. Then, proceed na tayo sa addition rule. Pag magkaiba ng sign, isubtract natin. So, 3, pwede namang 4 minus 3 para mas madali. 4 minus 3 is equal to 1. Then, copy the sign of the greater number, mas malaki si 4. Ang sign niya is negative. Kaya negative 1 yung y. Okay? Next naman, when x is equal to 0. So, when x is equal to 0, y is equal to 3 times 0 squared minus 4. So, syempre, automatic 0 na yan. Ang matitira lang is negative 4. So, y is equal to negative 4. Okay, so mayroon pa tayong tatlo, that is y is equal to 3 times 1 squared minus 4. So y is equal to 3, 1 squared is equal to 1 minus 4. And then y is equal to 3 times 1 is equal to 3 minus 4. So kagaya lang din siya dito, 3 minus 4 is equal to negative 1 din. So negative 1 dito. Then, when x is equal to positive 2, naman, that is y equals 3 times 2 squared minus 4. y is equal to 3, 2 times 2 is equal to 4, minus 4. 3 times 4 is equal to 12, minus 4. And 12 minus 4 is equal to positive 8. Okay? Then, lastly, we have positive 3. When x is equal to 3, naman, that is y equals 3. times 3 is squared minus 4. So y is equal to 3 3 times 3 equals 9 minus 4. That is y is equal to 3 times 9 equals 27 minus 4 and that is equal to positive 23. So yan tapos na natin ang learning task number 1. Kung gusto niyo panoorin yung learning task number 2, i-click niyo na lang sa end screen or hanapin niyo na lang sa playlist natin. Once again, stay home, stay safe, stay healthy at mag-aral mabuti. God bless you all and goodbye!